Libreng legal aid sa kababaihan, pinaandar sa Villasis para sa Women's Month 2026. Para sa detalye, narito si Idol Neil Moyano. 104.7 IFM. Report! Umarangkada ang libreng serbisyong legal para sa kababaihan sa programang isinagawa ng lokal na pamahalaan ng Villasis alinsunod sa pagdiriwang ng National Women's Month 2026. Pinangunahan ng Integrated Bar of the Philippines Pangasinan Chapter ang pagbibigay ng libreng legal assistance at symposium hinggil sa Anti-Violence Against Women and Their Children Act o RA 9262 at Bawal Bastos Law o RA 11313. Bahagi ito ng mandato ng IBP na mapalapit ang serbisyong legal sa publiko. Bukod dito, nagkaroon din ng libreng Zumba session, haircut, manicure at pedicure at back and foot massage ang mga benepisyaryo. Kabilang sa mga nakibahagi ang iba't ibang tangkapan ng lokal na pamahalaan upang sanib puwersang isulong ang mga serbisyong nararapat makuha ng kababaihan mula sa kanilang kontribusyon sa komunidad. Kasama mo mula rito sa FM News Tagupan, ito si Aitor Limero, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.